Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ating oras, alas 11:05 na. Naimbag na agsapang manan na po. Usapang legal edisyon ng Lunes yan. At siyempre, okay. Yung nakalimutan ko. Ulitin ko na lang. Ang ating oras, alas 11:05 na. Usapang legal. Kasama natin ng ating Agila ng Baguio. Wala pong iba. Diyan ay nagagat. Naalis to. Natarakin na siglat. Attorney Davila, good morning. For President. For President. O meron ka bang oras? Naimbag nga aldaw mo. Kaya naimbag nga aldaw amin nagitoy gbibuyag, dingdingeg at sumasabot Grigateg Tagalog no. At sumusuporta sa ating programang Usapang Legal. Yun. At ngayon ang huling araw ng substitution. Yan. Ngayong araw na to. So pagkatapos nitong araw na to, hanggang alas 5 yata ng hapon yan. Hanggang alas 5. Final na ang ating listahan. Kasi pagkatapos nito, partner, gagawin na yung Yung official ballot. Yung official ballot na. So yung mga magwi-withdraw, ito din yung araw na huling araw ng pagwi-withdraw. Hindi. Actually, hindi. Okay. Ito ang huling araw ng substitution. Okay. So magwi-withdraw ka at magpapasubstitute ito. Pero yung huling araw ng withdrawal hanggang last day of the campaign, pwede ka pang mag-withdraw. Pwedeng mag-withdraw. Pero hindi ka na pwedeng i-substitute. So yung pagwi-withdraw, hanggang next year pa, pwede? Pwede. Oo. Kaya lang ngayon, after the 15th, malilista na yung pangalan mong kandidato. Kahit mag-withdraw ka later on. So rin nag-withdraw, kasi pangarigan, nag-file up. Tuloy-tuloy mo. Mag-withdraw akin to no Marso. Tuloy mo, no? Adalat na tinagan ko dyan. May 8 o May 1, nag-withdraw ka, adalat tanagan mo dyan. Kasat nung nangabak ka. Malaking problema. Nung nangabak ka, tapos nag-withdraw ka, hindi ka iproproklama. Nag-withdraw ka ba't kunadan to? Sayang ina. Sayang. Okay. Ituloy mo na tan. Except of course, ma-disqualify ka or namatay ka. So, yan yung mga instances na meron pang substitution. Okay. So, general rule, ngayong araw na ito, ang last day for withdrawal with substitution. Yung withdrawal mismo hanggang last day of the election period, May 8. Yung withdrawal with substitution in case of death or disqualification hanggang last day din. So yung pagdating doon sa nabanggit mo, partner, na kung sakali during the campaign, namatay ka, pwede kang i-substitute ng asawa mo? With the same family name. With the same family name. Mabalin. Anak mo? Anak. Kapsat? Basta papareho. Apelyido. So mabalin latang ituloy mo, diyan ay kampanya. A vote for the deceased candidate will be a vote for you. Kas siya ito yung mangyari. So DJ lang rod kapilyedo ti mabalin nga agsab? No death by disqualification, disqualification, mabalin, nga rod jay botos na will still go to the disqualified candidate and it should be counted in your favor. Okay. So at the issue lang dito na partner in bagada kanyak digalman no mabalin nga madiscuss tatangag sapa no bilang kas pangarigan kano tani President Duterte
kat ituloy ng Vice President. Okay? Okay? Kat mangabak. Tapos, kasatdo ngay mat, no, di dyan ay nangabak to nga presidente, kat matay. Mabalin ba nga di dyan dati nga presidente, nga vice president nga tata, kat mabalin nga presidente manan. Mabalin because Tim Maraymot isuna nga Vice President. The prohibition mo the Constitution, second term. So, Okay. hansa nga mabalin nga kandidato nga presidente, but mabalin siya nga kandidato nga Vice President. So, natay siya presidente or even disqualified. When Na-disqualified. Na-disqualify, okay. Then, by succession, isuna ti ag presidente. Awan ti prohibition ni Jay. So, kas lang iso naman di agsubli nga presidente, no, kas pangregan ma-disqualify di nangabak to nga presidente. Wana, 6 years. Another 6 years Another na na. 6 years. Man. So, delikado. Baka Ayos. matay siya. Deli- Matay siya. Nga pangulong nga kunada. Pero that's the prohibition is tumaray nga presidente. So nga tumaray nga presidente, tumaray nga vice president. So, mabalin nga ron nga presidente man ni Suna na True that. ma-disqualify. True that. True diyan ay no kas pa rin ma-disqualify. Or matay. Diyan ay nangabak nga presidente when namatay. Possible ba nga ma-disqualify iti presidente nga na-proclaim? Wana, on grounds, adumat ti grounds eh. Adadya pre-proclamation contest. Kasi eligibility to file a certificate of candidacy under Rule 78 nga kunada, material misrepresentation. Diay ka ground dayta. No, before election. No, after election, adumat di grounds. No, maipakita ti large-scale fraud, terrorism, kasi nga eh. Mabalimpay lang ma-disqualify di presidential candidate. Other grounds. Vote buying. Ado ti grounds naman after. Okay, eto. Galing naman kay 144. Hello ka, pagkidamag mo man kini no sino a doktor ti puso nga agpasikapan, doktor balad ng puso. Ang problema ti pusok gamin kap kunana. Ay wala na yung aking kasamang si Ma'am Cynthia rito. Doktora, ano ba yung doktorang puso sa yung cardio talaga o Palagay ko cardio. o lab? Cardio. Kasi kung tungkol sa lab, puntahan nyo si pwede nating bigyan ng advice. Oo, Dr. Wasing. Pero pag yung cardio, marami naman sila dito sa Notre and St. Louis. Nandiyan si Dr. Olarte, nandiyan si Dr. Jason. Aduda mo, di ba? Saludsud kayo. Maki-appointment lang. Ano. Man. Nagabukin ni 1-0 mga sir, kunana, Manny Pacquiao is absolutely correct. I will choose the leader that is higher than oligarchism, higher than capitalism, and higher than Marxism, Seasonism. And that is meritocracy. Meritocracy is so brilliant. Even the oligarchs, common people, Marxists, Seasonists, capitalists, Democrats, and aristocrats will kneel on it, but meritocracy will work if the society will vote the leaders with compassion, empathy, and merit. Greek philosopher Plato said it well. We need philosopher kings with merit. Thank you. Parang wala akong naintindihan. Opinion niya yun. So, that's your opinion. We will respect that. Di ba? Yan. Ang kwan ko lang ism. Maraming ism. Maraming isip. Maraming ism doon. At binabati natin, partner, Jayco Taxi with plate number ABD 8022. Nakikinig. Jayco Taxi. Naimbag bigat mo. Naimbag bigat yun. At siyempre, sa lahat ng ating mga taxi drivers, mga jeepney drivers, lahat na ng drivers natin. Mga nasa Hanger Market. Mga nasa Hanger Market, nasa Hilltop, nasa Old Market, nasa PX, Goods,
Ang dami niyan. Oo. Yung nasa hotcake section, Kaduda. Nagad- Nagagayim tayo dito. Flower section. flower section. Oo. Birthday din ni Kits Ang dan sa Katis. Oh, happy birthday, Kits. Ay, yung may-ari ng Oo, Katis. oo. Kumakain ka doon. Oo naman. Sabi naman ni Winter, nanonood naman sa atin. Good morning, Idol Cap. Idol Abila, kumusta po? Mabuti naman, Ay, Summer. Winter, kumusta? At believe din naman ako dito kay Summer. At, Winter na ngayon eh. Winter na ngayon. Laging nakatutok naman Oo naman. sa ating programa. Kahit pa gaano kalakas ng ulan, nandyan sa lagi. Oo. At binabati rin natin, partner, Tushi Black. Good morning. And Rosemary, good morning, Cap, and Attorney Abila. Good morning. Oo. Yan. Okay, balik ulit tayo sa substitution, partner, at wala pa namang problema na tineteg sa atin. Ngayong araw na to, November 15, yun yung huli, ano? So pagkatapos nito, ano ba yung mga kaganapan na magaganap? Ito ba, siyempre, mai-print na yung official ballot. Yung official ballot. Oo. Oo. Tapos, from there, mag-prepare ng COMELEC for the election campaign period. Starting February for national candidates and March yata Okay. for local candidates. So, after nito, kailan yung tinatawag nila kaya na may mga bawal na Yung mga election election ban. pe- election ban. Oo. It will start when the national campaign starts. Mhm. So, bawal ng mga appointments, bawal ng infrastructure, bawal i-transfer ang mga empleyado. So, ayan na, yung mga election bans. Actually, hindi naman siya bawal. Pero lahat ng, halimbawa, new appointments will be coursed through the COMELEC. Na i-justify ng appointing power kung bakit election period kailangan umupo na yung isang tao. Mhm. Oo. So, ganyan. Kasi, alam mo naman yung mga tinatawag nating midnight appointment na ina-appoint sila ng appointing power dahil mag-e-end na yung term nila, pupunuin na nila ng tao nila yung government positions na bakante. Ayan. Yun, okay. At ang ating oras, alas 11:17, na mukhang nasagot na natin ang problema ng ating mga kababayan. Wala pa akong natatanggap na problemang legal dito. Walang reaksyon. Walang reaction din. Lahat kasi actually nag-aabang Oo, kung anong mangyayari sa national scene as well as, of course, yung local scene. Oo. Anong hula mo, partner, na tatandem sa vice at saka presidente? Hindi, yung official is dun sa lakas Oo. at saka dun sa Partido Federal ba yun? Yung kay Bongbong Sara. Okay. And yung bagong partido kasi yung sinalihan ni Bongo Oo. hindi na PDP laban, baka ang magtandem pa rin dyan ay Go Duterte. So, ayun na nga yung, ewan ko kung nakakatawa o nakakalungkot na father and son maglalaban. Oh, but that is not new in Philippine politics kasi. Oo naman. Doon sa Cebu, yung mga Durano noon, magkakapatid, they were filing candidacies against each other. So it's not something new sa Philippine politics. Kahit dito sa norte, Oo, yung hindi ko lang maalala kung ano yung mga instances na magkakapatid eh. magkakapatid, mag-ama, Oo. mag-asawa nga eh. Nung earlier on, yung Singson, di ba? Oo. Singson versus Singson, pero naayos, nag-withdraw. Oo. So, siguro, and in the long analysis, yung Bongo Duterte tandem, madaling i-shift nila yung votes nila para sa Bong at Sara candidacy. Yun ang tingin ko Mas madaling i-shift. Yung si Rodrigo Duterte, later on, i-shift niya yung followers niya kay Sara. Okay. Yung kay Bongo, i-shift niya kay BBM. BBM.
Kasi in the long run, pag nakita nilang medyo hindi maganda ang posisyon nila, ganun ang gagawin nila. Parang mas madali na i-shift yun in favor of yung Bongbong Sara team. So, pwede palang taktika, no? Pero yung taktika, hindi nga natin mabasa dahil malalim yung laro nila. Pero ako, personally, ang tingin ko, ganun ang mangyayari. Kasi kung titignan mo yung statistics, yung combination ng Bongbong at Sara, North and South, kung si Bongo, magiging South lang yun. Oo. Di ba? South lang yun, walang North yun. Walang North. Oo. Si Duterte, magiging South din kasi openly nag-proclaim siya na hindi niya susuportahan si Bongbong. So pareho silang South. Pareho silang South. Alam naman natin ng combination is palaging North and South eh. Yung Metro Manila is always opposition country naman eh. So more or less alam mo na either si Isko Isko yan. or si Lenny. Doon maghati na sila doon. Wala na sa equation yung ibang kandidato doon eh. Kasi ang nawala si Ping. Nawala si Ping, nawala si Manny. Manny Pacquiao, din yan eh, Mindanao din eh. Oo. So, ewan ko kung ma-penetrate niya ang North. Tingnan natin. Meron din, hindi naman natin sinasabing zero votes eh, pero yun nga yung kasing Solid North tested eh. Tested yan eh. Solid talaga. Solid talaga. From Pangasinan na second highest na rich vote province sa Pilipinas. Pilipinas all the way. Nakita mo yung interview ni Ikit ng Bayan kahapon sa Session Road eh. Ewan ko kung 95% Solid North. Di ba? So nagkuhan siya, nagano ba tawag Parang dito? nakita ko lang siya sa FB page niya, nag-interview ng Man on the Street. Okay, at may katanungan naman dito galing kay Pedro Hines. Good morning, attorney. Manong katatibayadan, titax, JBIR, nung pasukatan, tinagan, honor, J titulo. Manong nga percent? Salamat, attorney and cap. Usually 9% yan eh. 9%. Nung pasukatan, J, nagan, J titulo. 6.5% J tax, J capital gains tax, 1.5 J documentary stamp tax. Okay. At binabati rin natin, nanonood naman sa atin, Kagawad Victoria Ochoco ng South Drive Barangay. Kagawad Ochoco, magandang umaga. Ayan, mga nagsusupport sa iyo yan dati na... mga kaibigan. Ito bang... Kaba-birthday niyo eh. Ha? Kaba-birthday niya. Oo. Belated happy birthday, Kagawad Victoria. Partner, ikaw ba walang pagbabago ng isip? At hanggang alas 5 pa naman yata itong sub natin. Kagaling natin dito, diretso tayo doon. Naghihintay yung mga kaibigan natin sa media doon eh. Text mo ako. May nag-text kanina eh. Sir, anong oras kayo pupunta dito? Text mo ako kung ano. Sabi ko, punta lang naman eh. Walang problema. Galing naman kay 1-0. Good morning mga sir. Manong atawon ti mapano aga-adal katilo. From preparatory hanggang bar exam. Ken mga nung atati magastos no ma-estimate. Kunan. Tilomet kat you should have that preparatory course. Any AB course, commerce course, usually political science. Ang magandang basic course ngayon, yung legal management course. Ayan, magandang... Ngayon? Magandang preparatory course. So that is 4 years. Then sa College of Law, you will spend another 4 years. So 8 years na yan. Taking the bar, waiting for the results, 9 years. Ayun na. So, hindi ko lang alam yung eksaktong amount. Ang more or less pag private school, 40,000 yata ang tuition. Per sem. Per sem. When? And then, i-incorporate mo, nagay libro, nagay
essential na ngayon, laptop, gatangam. So, you will spend maybe 100,000 a year A year, ano? doon sa 4 years mo. And then, bar review, maganda ngayon dahil via Zoom na, di ba? Kaya lang, meron pa rin enrollment cost. Pero wala ka ng expenses sa board and lodging. Nung araw kami, may board and lodging pa kasi from Baguio, pangka Manila, board and lodging ka pa eh. Ano yung tinatawag nila, partner, na parang specialty? Kasi may tinatawag tayong criminal lawyer. May tinatawag tayo na civil lawyer. Ano yung mga yun? Ito ba, may masteral o paano yun? Hindi, wala naman. Yung focus lang ng practice mo. Parang medicine din yan eh. Meron general medicine. Pero pag nag-focus siya sa bata, then focus siya sa pediatrics. Ganoon. Kung doktor. Ang doktor. O kaya mag-focus siya sa surgery, surgeon. Kasi yung mga specialty na yan, parang nag-a-apply lang sa Manila, sa Makati. Kasi pwede kang, ang mga lawyers natin dito sa Cordillera, and even Region 1, masasabi ko, puro general practitioners. Anything goes. Pwedeng criminal cases, civil cases, admin cases, lahat-lahat. Pwede. Oo, kasi hindi tayo maka-specialize. Kasi konti naman yung field of specialization dito, yung mga corporate. Usually nasa Makati lahat yan. Okay. Galing kay 47, good morning, attorney. Bakit kaya may mga councilors na nag-file ng kaso sa kandidatura ni Congressman Yap ng Benguet? Anong kaso? Hindi ko alam kung anong kaso ang final nila. Medyo hindi natin alam yan, pero ang pag-file ng kaso, karapatan ng bawat isa eh. Ang importante lang dyan, may ebidensya. Kasi pag nag-file ka ng kaso at walang ebidensya, babalikan ka yan ng danyos. At saka may mga naririnig tayo, partner, na si Kong Yap, kune-question yata yung kanyang residency. Hindi ba 6 months before 6 election? 6 months before, oo. Menmet Yun lang yun? Yun lang yun. Kahit na iba yung address mo sa mga nakaraan? Oo naman. Yun lang ang requirement 6 months residency prior to the elections. So, medyo wag yan ang final mo to question. Medyo nuisance suit yung mga ganyan eh. Hindi totoo pero disturbo. Disturbo sa kampanya, disturbo sa trabaho ng Hindi natin kinikiligan si Congressman niya pero kung yun lang, then medyo dikahon na kaso, dinidismiss yan. Hindi, para diretso, di ba? Para diretso. Hindi, kasi kung yan lang ang kaso mo, dapat mas mabigat ang i-file mo. Hindi yung ganun. Hindi yung ganun. Kasi pwedeng public knowledge. Hindi na tayo na pufungwan, damot dito yan, kunada. Di ba? Iso na tini caretaker rin. Iso nga, caretaker nga ron. Or no kayat mo ti dokumento, hindi nag-register iso na as resident of Benguet, that is the reckoning period. And I'm sure, adumot ti abogado na, adumot advisor na, even before the 6 months, naka-register isunan. So that is the counting of the residency requirement. Yun. So nga sinapsapa kung ti nag-transfer. Ayan ba ta? Handan nga question na rin di 6 months. Handan to question na rin. Tamo ko nun niya ti question na rin da. So nga sinolbar ko. Nasolbaran. Okay. Sinolbar ko di ayon. Kung naman tayo tunay ni 73, ay good morning mga sir. Paano yung mag-asawa nakasal? Tapos di sila nagsasama ng mahabang panahon. Walang communication at all. Considered hiwalay po ba yun? Hindi. Ang hiwalayan is documented. So, hindi porke matagal nang hindi nagsama, hindi na sila mag-asawa. So, until merong judgment ang korte na nullified ang marriage nyo, then mag-asawa kayo kahit di kayo nagsama. Kahit hindi kayo nagkikita? Kahit di kayo nagkikita. Maliban na lamang kung mag-file ka ng annulment. Oo. Or the least,
you can do there is pag walang communication, i-file mo yung presumptive death. Yung i-presume ng ating korte na through your evidence na ang alam mo patay na dahil di na kayo nagkikita. Pero dapat wala talagang communication. Walang walang balita. For ganun. 7 years. For 7. 7 years yun. Depende sa circumstance. Merong 4 years, merong 2 years. Halimbawa, nag-crash yung aeroplanong sinasakyan niya at piloto siya. At hindi na ma-recover yung body. So pwede kang magpa-declare ng presumptive death kung mag-aasawa ka uli. Kung mag-asawa ko ulit. Kapag ang korte in grant na diyan ay may petition mo na presumptive death, manong atawan nga bago nga mabaling ka mag-asawa? Next day. Next day. Inbaganti korte tatanga approve no kuna na. Napagkan. Kabigatan na mabaling ka ngagkasarin. Mana ta single ka na. Tas Natay nila kayo mo na. So wala na yung dati, di ba? May dapat 300 days after the death of your husband. Pero yun naman kasi pag ang suspetsa mo buntis ka. Para malaman kung sino talaga ang tatay. Ganun pala yun. Oo. Urayom. Nung ay nangasawa kan, tayo na in grant korte nga mag-asawa kan, kat nag-reappear, di asawam. The presumption is agsubli ka, ijay ko. Ijay nag-reappear. Adi pa'y mauwan tibisan nandi dyan ay kasar mo. The second marriage mo. Unless, ipa-annul mo man yung first marriage. Nung nagkaanak kayo dyan ay may kadwa? Bago nga. Hamat nga ma-apektuhan dyan legitimacy na. Okay. Nga ma-apektuhan dyan ubing. Because at that time nga na-consummate dyan second marriage nyo, the presumption kat eligible kayo nga gasawa nga duwa. Dajing naipundar da nga properties ta dito na may kadwang marriage. As long as awan tinaipan nga property dyan first marriage, agbalin nga co-ownership gudwada. Pagudwanda. As partners. Okay. Santo agsublikin nila kayo na, wino kinibagat na. Yung namadinan, ipa-annul na the first marriage. Mabalin ba't ba nga hangag parik, uray pa no nagre-appear iso na, ngamahanan nga complain? Mabalin na tama. Mabalin. Bebean na latag? Bebean ng kasiyay setup. Haanan nga madisturbo jay status quo da. Ngam ti problema ha, di dyan ay nagre-appear hanga mabalin nga makiasawa. Mabalin na isustinaran da jay presumptive death, kas lang nga masapol ti affidavit lang ngay. Nga haanan nga ma-reinstate yung previous marriage da. And that will allow them to remarry. Okay, ang ating oras alas 11:33 na, galing kay 6'5". Sir, sana po tumakbo ka na mayor ng Baguio. Hinihintay ka namin. Agila ng Baguio. Salamat po. Ay, salamat po. Mamaya, hanggang 5. Hanggang alas 5 malalaman natin yan. Alas 5 nga ba? Alas 5, oo. Okay. Office hours. Okay. Pero pag nandun ka na ng 4:45, hindi ka pa aalisin. Ipa-process nila yan. Basta ada ka dyan before 5. Hindi 5:01. 2013 sila naghiwalay till na walang communication. Kunana. Hindi, 7 years. Yun yung sinabi ni partner na 7 years. Mabalin. 7 years, pwede na. Presumptive death. Kini 83 madkap apay no kas pangarigan at dati may isang abogado nga nakonvict iti may isang kaso. Ket mabalin ba kano nga madisbar kas pangarigan kaso nga korupsyon wenno land grabbing wenno forgery. The conviction is prima facie case against the lawyer for disbarment. Ta jay moral character na agka problema no da conviction na. Mabalin pa disbarda ta. Mabalin nga disbarda. Actually no judge, no justice na ita,
no makonvict ti case ket automatic disbarment ngem sabali jay standards na jay judiciary. Ordinary lawyer mabalin nga ground for disbarment. Pagka ang isang lawyer na disbar, hindi na pwede mag-take ng bar. Hindi na siya pwede mag-practice. Hindi na siya pwedeng mag-practice at hindi pwedeng mag-take ng bar para pumasa ulit. Hindi na kasi Hindi na. parang permanent 'yun eh. Permanent. Okay. Omar Miguel, kunana, good morning ka, attorney. At dati may isang congresswoman nga nag-file iti 1 billion cyber libel case, ti may isang laos nga aktor. Sir, anya ti grounds ti cyber libel? Kan ag-progress nga ta di kaso, baka, yun. The ground na, no, it imputes a criminal offense, jay bagbagam, jay cyber, jay impose mo gad. Ibagbagam, for example, nga corrupt jay may isang nga tao because that is punishable under the law nga graft and corruption. So, no, impose mo di ay, then that is kuan. Anything that humiliates a person because of rank, because of disability, dagita will be considered as cyber libel. So, jay sa ibagbagayo, nagkasarsa dahita congresswoman party list nga bonggang-bongga. Kaya dahito yung aktor kat kunanan sa nga naggaputi kwarta ti gobyerno dyan in kwada. In nusarda nga agkasar. Ayon baga nga nagputi gobyerno. Kas dyan iti imbagana. So, it imputes nga corrupt dahito yung congresswoman. So, at dati right na nga agdarum for cyber libel. Medyo no ag-prosper unuhan, depende no at dati ma-prove da nga malis no libel. May masapol i-prove da nga na humiliate isuna, pinagkatkatawan ti tao isuna, na castigate isuna, na condemn isuna, dagiti i-prove na. Pero yung 1 billion na hinihingi niya, parang naman parang unless very rich talaga yung aktor, kung kaya niyang bayaran yun. Hindi ko alam. Palagay ko hindi kakayanin. 1 billion 1 billion yun, kahit nga 10 million Baka mahirapan din. Mahirapan din, unless mayaman din yung aktor. Then, yung nag-post, liable. Yung nag-share, hindi liable. Okay. Yung nag-post liable pero yung nag-share doon sa post, hindi liable. Basta awanti sa bali nga comment. Share laang Ngamno nga nag-comment. No, kuna nga usto data, then liable siya. So dapat pala sa mga ganun, hindi ka dapat mag-comment dahil gusto mo, i-share mo lang. I-like mo lang, awan problema. I-share mo, awan ti problema. I-like, i-heart, i-yak. O di kaya tumawa. I-care, tumawa, awan problema. Hindi ka liable. Ngamno nag-comment ka, paiso data, corrupt data nga congresswoman ko na, ay sus. may nayong ka di case. Inayon na ka di kaso. Ngamno nga din comment mo katan mat nga dakas. May nayong ka balata. No, makita mo makita jay i-post mo. Pero yung ganun, anong hindi dakas na sasabihin mo. Sabagay, I agree ko nam lang. I agree ko lang. Ang mga dakas. Mati problema niya. So, be careful with what you share. Hindi pala basta-basta yung ganun. Oo, marami. Yung halimbawa may mga problema na pinopost doon pagkatapos nagko-comment ka. Hindi pala basta-basta na ganun lang yun. Kundi, pwede ka rin palang masabit. Meron mga illegal implication din. So, ano may sabi, before you push the button share, think twice. Yan, ganyan. Yun. Lalo na pagka may kinalaman sa mga controversial, mga issues, dapat huwag ka na makialam. Basahin mo na lang. Para, Di kaya i-heart mo, i-like mo, okay lang yun. Okay lang yan. Hindi ka madidimanda. Hanggang nagsasaon. Wala.
Pagka binas ka sa Facebook, pwede ka ring kaso? Sumagot. Oo. Oo naman, kung yung bashing walang basis. Oo. At yun nga yung criteria ng cyber libel, imbabainda ka, Well, humiliate the pamilyam, yan pa, basta siniraan ka ng gusto, dinurog-durog yung kanyang reputasyon, then you can sue for cyber libel. kay 83 naman, damagag lang man kas pangarigan jay kaso panggap ti lote, kat tabla, ti decision ti lower court, kat mapan jay Court of Appeals, kat mano kanong manan nga tawon, ti nga urayan data. Normally, 5 years no Court of Appeals. 5 years no Court of Appeals. Kahit Supreme Court, ganun din. 5 years, 10 years na. Anya ti kayo Pero hindi ko maintindihan yung tabla. tabla. Well, dapat tabla. Dapat tabla, jay korte. Merong win or lose yan eh. Awan ti tabla. Awan ti tabla. Awan ti tabla. No tabla, di toss the coin lang. Pero mahirap yata yung tabla na decision. So ti kaso no hanggang no hamo ka di decision ti lower court, di Court of Appeals. Gapil ka Court of Appeals. No, di Court of Appeals kat handa ka pinaburan, mapang ka Supreme Court. Supreme Court. Man. Average 10 years. Di kaso. Di kinabayag. Kinaado ti kaso dito before this courts medyo kasi kabayag. Okay. Kini 44 good morning ka attorney damagag man no di annulment kat adan ijay decision di korte kat mabalin nga agasawa manan jay both sides oray awan jay decision nga aga po jay NCR. Nasapod yung decision. Dahita nga decision kat i-register yu ijay PSA kun jay local civil registrar. Okay. Uray at the decision tata 2021 ngam hanyo nag-register dahita nga decision impanyo lang idi after 5 years. The effectivity jay decision annulling the marriage is only after 5 years. Nohan mo nga in No mo in register. EJPSA. Well, PSA and local civil registrar. Okay. So, dapat, no naawat mo dyan decision, no inalam niya decision, ipan mo ni local civil registrar. Tanong na i-record yan, mabaling ka agasawan. From the court, mapan ni Manila? From NCR, kuna na gamin nga. Baka ijay da nga in file. Okay. No bilang di taga-Bagyo ka? No taga-Bagyo, kan decision dito yung Bagyo. Well. No naalak tata, di ko nag-final dahil nga decision, then dapat i-register ko yung local. Okay. So di yan decision dito na Bagyo, i-register mo ni Janay ko. And the decision only grants you the annulment. Ngam jay kasla execution na after registration. Okay. Kat no na-register mo di PSA, mabalin kat na na-registro tatangal daw, kabigatan na mabalin ka nga mga asawa. Mabalinan. Basta nag-final decision ti court, na-register mo yung local civil registrar kan PSA, and that's it. Mabalin. Pwede ka nang mag-asawa. Pwede ka nang, kuha ka muna ng Senomar. Certificate of no marriage. Wana. So dito mo na ba eh? After na-register mo, galakan yung certificate of no marriage. Mabaling ka nag-apply ti marriage license. Yun. Okay, partner, ang ating oras alas 11:43 na. Alam ko, iniintay ka na sa Comelec. Pero batiin ko lang muna si Frisa Loropa, nanonood naman sa atin. Partner, baka dakayat mo yun. Sige, the best is yet to come. Malalaman natin hanggang alas 5 ng mamayang hapon yan. Note national and local. National and local yan. Okay. Pupunta rin ako doon mamaya. Titignan ko kung anong nagbago. At saka ipapile mo na rin. Baka may darum ka mat residency. Okay. Sige, ang ating oras alas 11:45 na. Maraming salamat, partner. Salamat, partner. At mukhang maganda-ganda ang nanonood lang ngayon. Oo. Sa next 4 months, 3 months. Yan. Manood tayo at tignan natin. Okay. Okay, maraming salamat sa lahat mga nakinig, sa lahat mga nag-text, sa lahat po ng ating mga nag-comment, sa lahat mga nanood at nakinig. Ni Apo Diyos, ti madaydayo, itatangag sapa, iti dayto nga programa, Diyos ti agnina, kadatay amin, pada-pada.